Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa pagpamangnin tanong si kuwala so kunari sumapumamaano salam maana kalilintad na buka pipya ginawa. Batano ko na rin mambagi na sa balas yan sa dunia na sampay ko na rin sa lungan na maure. Sagi kun ang mga rinarino o di na mga maranausong nasiyak mo na rin di kukurmatan o di na di prilalilangan na saging buto si prinsesa si Tinor aya din na supot rin di rawatan sagi kung mabuha pakabagir ano sa mga rinarinaw makapangguda lang kung nari sa eroin na gagaw na pananadam na andang yurong nariak karalamis wila no yan sa giyang kaiyam-iya kang bala-bala dasala ko makiragamasamok sa tiga na tiago na kana sa diyan ka sa wadong pamanaya di kana katarutok panasok si ko kit pamagulula na kana ko suluban sa niyo batabulabaw sa niya man to na sarino si ko magkiragamasamo ko asim prinsesa si Tinor na tarutok niyo nariso di kang ginawa mana niyan napakandun na karano perman sa salam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa katina pamamakinagan niyo sa tutang kanyo sa sudi. Ayan napakaliran noon ay didulab-labakan nakandedaya muragina nadaralay ngagrin kaya papinog wawadiyan ako baga sa rinangi ulab-laba hanare ko sa pantawan niya nadaralay nga karin kira agumay sangkeng apo tare dirai watari nilab-laba napari si sasei ay tinuaw radaralay nga kurin kami amamnya kayang bularing di do may lab daraling akan nabalik ka din sa walay daraling akan ang kademana abu
idagam nasaan di kaya napigay nawa dia parangay o naligiti wagay na ayam yarawa kuwaw kaday na may lablab-labakrim napitaw dinaga kung kay diralay nga kay ako kabindisan at wagurag napiyay gagawin pamay na narimo ng modem naparin siya isasay ay tinuwara lablabakawin na inubin ay punay sa salam rin kasana